Hello mga idol, welcome back again sa aking YouTube channel. For today's video, bike check, bike share lang tayo mga idol. Bike check natin tong bike ng tropa ko. Ginagamit niya sa kanyang hilig. At the same time, ginagamit niya na rin sa kanyang bike to work. Tara mga idol, bike check na natin, tara. Ayan mga idol, yan yung bike ng tropa ko. Bike check natin yung kanyang mga specs. Yung bike na yan pala mga idol, ginagamit niya sa kanyang hilig sa pagbabike na kung tawagin ay Dartmoor Dirt Jump Bike. Nahin natin sa frame mga idol. Ang frame po niya ay Dartmoor Cody Chromoly. Chromoly yan mga idol to. Yung frame niya Chromoly. Kulay stainless yan. Yan mga idol. Tapos yung fork niyan mga idol. Ito yung fork niyan mga idol. Fork niyan mga idol is RockShox Algil 318 coil. Coil yan mga idol yung fork niya. Ayan, pang malupitang ano yan. Pro axle yan mga idol. Pang malupitang fork yan. Ayan yung fork niya mga idol. Tapos yung handlebars niyan mga idol, Black Market Babadoom 25.4 clamping. Stem mga idol, The Bum Glock 25.4 mga idol, yan yung stem nya. Clamping 25.4 mga idol. Malupitang stem yan mga idol. Headset nyan mga idol. Ito headset nya, enemy kung tawagin mga idol. Ayan yung headset nya. Handle grips nya mga idol. Ito mga ito, mahaba handle grips nyan. Merit width kung tawagin. Grips tayo mga idol. Yan yung grips nya. Merit width ODC par ends kung tawagin. Hindi ko mga alam yung mga parts na yan eh. Ngayon lang ako nakakarinig ng mga ganyan mga idol. Ayan yung grips nya, yun yung kabila. Mahaba yan mga idol. Kapag ginawakan mo talaga parang yung kakapit yung palad mo. Tapos yung seat post nyan mga idol, yung seat, upuan. Ito mga idol saddle. Yan yung saddle nya. Scrap bikes. Federal mid seat na mga idol. Upuan nya ang brand ay Federal mid seat Pivotal. Yan yung logo nya Wala akong idea sa mga ganyan mga idol Nandito yung butas niyan pag gusto mong iangat, kung gusto mong ibaba. Nandito yung ano niya, alin kay ano niya, dito sa may loob. Kaya parang maiiwa siya dito mga idol. Tapos
Tapos sa cranks tayo mga idol. Ito yung cranks niyan mga idol. Nakakita nyo yan. Kailang baliktar natin mga idol. Yung cranks niyan mga idol, kung tawagin Enemy Cerebrus 165mm arm. Ito 165 to mga idol, yung arm niya. 19mm spindle. Ano ba yun? Spindle. Tapos yung BB niyan mga idol, Spanish sealed. Ito yung BB niya. Kung tawagin is Spanish sealed. Seal bearing 19mm. Ayun mga idol. Sprocket niyan mga idol. Sprocket. Ito yung sprocket mga idol. Maliit lang yung sprocket niyan mga idol. Ito yung sprocket niyan na maliit. Sprocket yan mga idol kung tawagin scrap bikes 25 teeth lang to mga idol, yung crank nya. Ayan yung cranks na mga idol maliit lang yan. Ang tawag dyan mga idol is Enemy Cerebrus 165mm arm, 19mm spindle. Yung BB nya, kung tawagin yan, Spanish sealed bearing. Ayan, yan yung BB nya. Spanish sealed bearing yan mga idol. 19mm. Sprocket nyan mga idol. Kung tawagin scrap bikes 25 teeth. Tapos yung pedals nyan mga idol, Odyssey Twisted Pro. Ayan. Odyssey Twisted Pro. Yung brakes niyan mga idol is single brakes lang yan mga idol. Shimano ng series yan mga idol. Sa dulo lang yung brakes niya. So, Shimano ng series yan mga idol. Tapos yung wheel set nya sa harapan, yan yung wheel set nya. Wheel set front Dartmoor Shield 26 year lang mga idol. Rims DT Swiss spokes, DT Swiss spokes kung tawagin yung spokes nya sa harapan. Dartmoor Real Pro front hub. Yung hub nya kung tawagin yung hub nya ay mga idol, Dartmoor Real Pro front hub boost. Yan yung tawag sa kanyang hubs. Yun yung hubs nya. Ang malakas ang hubs to Mamaya sample tayo ng tunog nyan mga idol. 20mm yan by 110. Yung gulong nya is 20mm by 110 Maxxis DTH. Maxxis DTH yan. Ayan, Dartmoor. Ayan yung wheel set nya. 26 by 2.30 yung tires nya. 26 by 2.30 itong gulong nya. Sa likod tayo. Yung gulong niya sa likod is ayan, yung gulong niya sa likod yan din. Dartmoor Shield 26 year rims.
Yung rims niya is DT Swiss spokes. DT Swiss yung rim niya mga idol. Tapos yung spokes niya, spokes Dartmoor Real Pro. Tapos yung sprocket na dito sa likod mga idol, tintit lang to mga idol. Tintit lang yan. Maliit yan. Yung harapan, itong harapan 25, yung likod 10. 25 tit by tintit. Tapos yung hubs niya pala mga idol, 6 fouls yan. Fouls female axe. Shimano rotors mga idol yan. Yung rotors niya 160mm Shimano. Tapos gulong niya dito sa likod DTH 26 by 2.30 tires. Ayan yung gulong niya. So yun lang mga idol, yan yung specs nyan. Sasampul tayo ng ano, pa-sound check tayo para maganda. Sound check tayo mga idol ha. Yan ang tunog ng hubs na mga idol. So yun yung sound check natin dun sa kanyang hubs na 6 fouls. Ganda ng tunog mga idol, tunog mayaman eh. So yun lang mga idol. Salamat. Ingat tayo mga idol, ingat tayo lagi palagi. Maulan ngayon. Ingat sa mga pagbabike. Lalo na yung mga nagbabike tour araw-araw, ingat. Ingat. Yun lang mga idol.